Hello mga inyan, ito pa rin tayo sa may Motorstar South Caloocan, no? 10th Avenue. Tingnan natin yung bago nila, yung 150p bago na to. Ito yung itsura at yung design nito, yung Motorstar 150p. Kami yan, samahan na po. Yan yung Motorstar, no? 150p. Yan, nakadisplay yung harap niya, kulay niya sa harap. Yan, color blue tsaka kulay red yung design. Yung kaibahan ito may yung ano, yung hawakan niya, yung handlebar. Ayan o. Ito yung design ng handlebar niya. Ito yung busina. Ayan. Starter. Tsaka yung flasher niya. Ilaw. Ayan, low. Ayan. Ayan yan. Ito ba yung kulay red to? Ayan. Side niya sa Easy Ride 150. Ayan, nakadisplay yung ano man yan sa likod, no? Ayan, yung gulong niya, tubeless. Ito tubeless na, no? 120/70 po at ang gulong niya 14 yung bagong labas pa yun. Ang PCX. Oh, bago daw to eh. Bago daw to kasi yung ano, yung hawakan niya sa ano, Bagong PCX o bagong PCX? parang PCX siguro to kasi tinan mo yung ano niya, iba. Pero mas mura to eh, ano to eh, 71,000. Ayun yung galon, yung mga 78 yun eh, yung galon. Hindi, may ganyan na tayo. Yung pa isa akin. 78 no? Ito mas mura na to eh, 71. Para sa PCX. Ang kaiba na naman niya, ano? Itong FID siya. hawakan. FI siya hindi. Wala nakalagay na FI eh. Easy 150p lang eh. P lang nakalagay dito. Baka yung FI nito parating pa siguro. Yung ano, yung bagong lab. Kasi bago pa lang to eh. Bago na nga. Naito lang namin ito. Baka yung ano nito, baka yung sudah labas FI na. Yan. Bagong ano, bagong Easy Ride 150p, no? Yung presyo nito is nasa 71,000, no? Mas mura doon sa isa, yung FI na Easy Ride. Yung kaibahan niya ito, hawakan niya sa ano, hawakan niya doon sa harap. Okay mo yan, salamat po, no? Dito pa rin sa Motorstar 10th Avenue, South Caloocan, no? More power, thank you sa mga sagbulit na nagayan. Bye bye, mga